Eto nga kagabi naisip ko gumawa ng inumin ko para sa aking ubo at saka sa sipon. Ang mga ingredients na kailangan mo dito ay isang buong lemon, kahit mga 5 or 4 na pirasong bawang, tapos luya na parang kasi laki lang ng thumb mo, tapos honey para pampalasa. Pero kahit walang honey, kung kaya mo naman yung lasa niya inumin, okay lang din naman. Balatan mo lamang yung bawang, tapos pitpitin mo, okay na yon. Tapos yung luya, pwedeng may balat or pwede ring wala, tapos pitpitin mo lang din yon. Tapos balatan mo yung lemon, pwede mong tanggalan ng buto, depende yan sa'yo. Sa akin kasi, hindi ko na tinatanggal yung lemon. Pagkabalat mo niyan, hiwain mo lang sa 4, tapos pigaan mo sila. Tapos sinasama ko na rin sila, basta tanggalin mo lang yung balat. Pagkatapos niya, nagawa mo na yan lahat. Nilagyan ko lang yan ng kaunting tubig na normal lang yung temperature. Kasi pagka hindi, tas dilagay mo agad yung mainit na tubig, baka maluto yung yung lagayan mo na plastic. Tapos huli mo nang ilalagay dito yung honey. Actually, ito lang talaga yung home remedy na ginagawa ko kapag meron akong ubot sipon. Ngayon ko na lang kasi din naalala siya ng gawin. Pero, ginagawa ko ito for more than 10 years na. Siyempre, kapag maligam-gam na yung tubig, pag kaya mo na siyang inumin, pwede mo na siyang inumin bago ka matulog. Mas maganda inumin mo ito bago ka magpahinga or bago ka matulog. Nahiyang akong gamitin to or inumin to. Hindi na ako masyadong hinihika or hindi na ako hinihika kapag iniinom ko to. So after ko ang gawin yung home remedy ko for ubo at sipon, kumain ako ng avocado. Grabe, nag-crave kasi ako. Pagpunta ko nga ng palengke kahapon, naisipan kong bumili ng mga prutas at saka ng manok para yun yung ulam namin ngayong tanghali na tinola. Maganda sana itong nabili ko, kaso lang parang bubot yung naging niya na, yung buto niya parang medyo nasobrahan na sa pagkakahinog. At saka maugat itong avocado na ito, pero okay lang, masarap pa rin naman siya. Wala kasi akong powdered milk dito sa bahay, meron lang ako nitong condensed, kaya yan na lang yung ginamit ko. Yan lamang po for today's video and I hope makatulong po sa inyo yung home remedy for sipon and ubo na iinumin. Babu! Ingat po kayo palagi. Ano bumalik?